Hello po mga idol, kamusta? Mga idol, gusto nyo bang lagyan ng sounds effects ang inyong mga video para gawing content sa inyong FB Reels? So mga idol, for today's video ay tuturo ko po sa inyo step by step kung paano po maglagay ng sounds effects sa ating video. Tulad po nito. Pag ang mayaman umabot ng 100 years old, ang tawag daw dyan ay healthy living. Pero pag mahirap, aswang. O diba mga idol? So mga idol, kung gusto nyo pong malaman kung paano po maglagay ng sounds effects sa ating mga video, watch this video hanggang dulo. Dahil yan po ang katanungan ni Jonalyn Figura. Idol, paano gumawa ng voice na tumatawa? Alright po mga idol, bago po tayo mag-umpisa ay mag-intro muna tayo. So mga idol, una, dapat meron na po tayong CapCut app at dapat po meron na po tayong video na pwede natin lagyan ng sounds effects tulad po nito. Magaling gumawa ng kwento. Yan po. O diba? Wala pa po siyang sounds effects. So mga idol, una, click lang po natin si CapCut. Yan po. Tapos, mapupunta po tayo dito sa New Project. So, click si New Project at mapupunta po tayo sa ating album. Sa ating mga videos at photos. Yan po. So, dahil po gagawa po tayo ng sounds effects, ay dito po tayo sa video. So, hanapin lang po natin ang video na gusto nating lagyan ng sounds effects. So, ito po mga idol yung video na gusto ko lagyan ng sounds effects. So, click si video, tapos, click nyo po yung add dyan sa baba at mapupunta na po ang inyong video dito sa editing wall ni CapCut. Yan po. Tapos, i-play po natin yung video. Ayan po. So, patapusin po natin yung video. Yan. Yan. At napansin nyo po mga idol, dyan po sa dulo ng video, yan, ay may nakalagay po na CapCut. At saka, tap to edit text. Yan po. So mga idol, yan po ang watermark ni CapCut. At kailangan po natin i-delete yan dahil bawal po yan sa ibang social media platform tulad po kay Facebook Reel. So click po natin tong ending, yan pong sa baba. Tapos click din po natin tong delete, yan po. Then back na po tayo, dito po tayo sa start ng video, yan po. At make sure po mga idol, ito pong vertical line ay dapat po nakalagay po yan sa pinakaunahan ng video. Yan po. Tapos, mag-start na po tayo maglagay ng sounds effects. So, nakita nyo po dito si audio. Yan po. So, click nyo po si audio. Tapos, under nya po dyan si sounds, copyright check, effects, extracted, at record. So, dahil po maglagay po tayo ng sounds effects sa video, ay itong effects po ang pipiliin natin. Then, click natin si effects at under niya po dyan si kaganapan, tawa, laban, transition, pagkain, ambience, mechanical, mahika, instrumentong pang musika, horror, traffic, at BGM. So, ayan po mga idol, marami po tayong pagpipilian ng mga effects o mga sounds effects. So, kayo na rin po bahala kung ano pong gusto nyong sounds effects na ilagay nyo dito sa inyong video. Pero, dahil po ang request ni Jonalyn Figura ay maglagay po ng sounds effects na tumatawa. So, bago po tayo maglagay ng sounds effects na tumatawa mga idol sa ating video, ay gusto ko po lagyan ng sounds effects intro, yung video, para mas maganda po siya pakinggan. So, click ko lang po itong kaganapan dahil dito po ako mamimili ng sounds effects na gagawin kong intro.
So dito po mga idol ay marami pong mga sounds effects. Yan po. So kayo na rin po bahala kung ano pong sounds effects na intro ang ilalagay nyo. Yan po. So ito po yung napili ko. Yan po. Yung wo. Yan po. So mga idol, pag maglagay po kayo ng sounds effects sa inyong video, ay i-click nyo lang po tong plus sign. Yan po, na kulay blue. Para mapupunta na po ang effects doon sa video. Yan po. O diba? Tapos, i-play nyo po ang video. Yan po. O diba mga idol? So, pakinggan nyo po yung main sounds ng video mga idol. Para po makapag-decide po kayo kung saan po kayo pwede maglagay ng sounds effects. Yan po. So mga idol, kung gusto nyo po maglagay ng sounds effects dito banda, yan, or dito banda, so i-off nyo lang po ang video mga idol para po makapaglagay po kayo ng sounds effects. So, ang gusto ko po mga idol ay dito po ako maglagay ng sounds effects. Yan po. So, off ko lang po si video. Tapos, click nyo po ulit si effects. Yan po. Diba po mga idol ay maglagay po tayo ng sounds effects na tumatawa. So, ito pong tawa ang i-click natin. Then, dito po mga idol ay marami po tayong pagpipilian. So, kayo na rin po bahala mga idol kung ano pong tawa ang ilagay nyo pong sounds effects. So, ito po yung napili ko mga idol, yan. Then, click po natin itong plus sign na kulay blue para mapunta na po yung sounds effects sa video. Yan po. So, nalagay na po yung sounds effects sa video. So, back po tayo doon sa pinaka-start ng video. Tapos, i-play po natin yung video. At pakinggan po natin kung maganda po ang nilagay nating sounds effects. So, ayan po. O, diba mga idol, maganda na po siya pakinggan. So mga idol, sa tingin nyo po okay na at wala na po kayong ilalagay ng mga sounds effects, ay pwede nyo na po i-save yung video. So i-click nyo lang po yung save dyan sa taas, yan po. Tapos antayin nyo po na mag 100% para po masave na po ang ginawa nyong video sa inyong album. Ayan po. So click si done, tapos back lang po tayo hanggang mapunta po tayo sa ating album. Yan po. So, click si video, yan. O, diba? Then, play. O, diba? O, diba mga idol? Maganda na po siya pakinggan. So, tingnan nyo po yung different ng video mga idol. Ito po yung video na wala pang sounds effects. Yan. Kapag nasuntok po yung buka Yan. mo, At ito naman po ang video na may sounds effects. Yan. O di ba po mga idol, gumanda na po yung video na nilagyan po natin ng sounds effects. So mga idol, ganun lang po kadali maglagay ng mga sounds effects dito sa ating video. So kung may mga katanungan po kayo, put your comments below, dyan po sa comment section, para po mabasa ko po at masagot ko rin po kayo. So mga idol, bago pa ako magpapasalamat, dahil dumadami na po tayo dito sa aking bahay, ay shoutout ko muna sina Norse Channel, Aaron Gis, Noel Espano, Citiram SMK Vlog, Tomas De La Cruz, CD Garcia, Jenny Obaldo, at shoutout ko rin si Liza Vlog. Hi Lods, watching from Cebu City. At shoutout ko rin si Lisa. Hi Idol, watching from Japan. Hello po mga idol at shoutout po sa inyong lahat. Palagi po tayo mag-iingat and I do hope you are in good health mga idol. Alright po mga idol, kung bago ka pa lang po dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para po ma-update po kayo pag meron po akong bagong i-upload na tutorial video. So mga idol, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa aking channel. God bless us po at mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye!